Noon, inihahalin tulad ang mga kababaihan sa karakter ni Maria Clara sa Noli Me Tangere. Isang dalagang Pilipina na inalarawan bilang isang pansilangang palamuti, palaging nakayuko o iwas sa tingin ng iba. Ngayon, iba na ang mga Pilipina. Iba na ang mga kababaihan. Ang mga babae ngayon, kayang-kayang makipagsabayan sa kung anong gawain ng mga lalaki. Kusog lang po ning buot. Ako nga ni po, batid magbanit, batid maghagot. Ang babae ngayon, progresibo. Meron tayo ng stereotype, women are weak and sensitive. Pero para po sa akin, we are all sensitive in our own ways. May mataas na tungkulin at iginagalang. So sa kuya pong leadership, igwa po kami ning nahiling. Pagsabayan man po ako na matabang. Ang babae ngayon, malaki ang papel at ambag sa lipunan. Isa na kaming kooperatiba. Grupo po ito ng mga kababaihan. Kaya kami nagbuo. Yung target talaga para matulungan namin ang aming community. Kilalanin natin ang ilan sa mga modernong babae sa Catanduanes. Hi, ako po si May Teves, isang singer-songwriter galing sa isla ng Catanduanes. Bata pa lang si May Teves, nagpakita na siya ng galing sa musika. Mahiyain si May, kaya musika ang naging paraan niya para ipahayag ang kanyang nararamdaman at saloobin. Nagsimula po akong magsulat ng mga original na kanta nung bata pa po ako. Pero 2018 po ako nagsimulang magpakita po sa mga tao. Simula po noon hanggang ngayon, yun pa rin po ginagawa ko. And I decided mag full-time na rin po. Minsan na akong humingi ng tulong, ngunit ano pang nakuha ko. Hinangaan si May sa kanyang kakaibang boses at sa paraan ng pagkukwento habang kumakanta. Ayon kay may mga taong nagsasabi na eccentric ang kanyang musika. Pero para sa kanya, sa emosyon at obserbasyon niya sa paligid nanggaling ang kanyang musika. Sa katunayan, nakakapagsulat siya ng musika sa tuwing may nararamdaman siyang matinding emosyon. Sa panahon po ngayon, I feel like sobrang open na po ng mga tao sa mga female musicians. And I guess female artists also inspire din yung mga katulad ko po na gusto din mag-share ng story ko and maging brave na i-share yung experiences ko as a woman and as a person. Mayroon akong nakita, You know. bakas ng kanang paa, Grabe, maganda itong version na to. ng aking kwarto na gawa sa Nakilala si May sa isang kompetisyon kung saan siya ay tinanghal na first Ganda ng runner-up. dress niyo. Hinangaan siya hindi lang ng fans, kundi maging mga hurado. Iwinigayway ni May ang bandila ng mga Katandunganon. She's so good too. Hanip yung boses, oh. Woo! Kontrolado na kontrolado niya. Hello, May. Ano kaya sasabihin ni JR dito tsaka ni Junji, no? Mahihirapan talaga. Marami nang nasalihan ng workshop sa pagsulat ng musika at open mic si May. Dito niya nakita na nire-respeto ang mga babae sa larang ito. Sa akin po, sa journey ko as a singer-songwriter, fortunate enough po ako na makakilala ng mga taong inalagaan po ako sa start po. From Tuntun Balagon, pag-open mic ko po dito sa Metro Manila, Bush Covery, also lalo po yung sa Burabod Songwriting Camp, na ako lang po yung mag-isang babae doon. Ayun po, na sobrang swerte ko po na nakakilala ko ng mga tao na nire-respeto po namin yung isa't isa, regardless of gender. Alam ni May na sa panahon ngayon, wala nang kinikilalang kasarian ang music industry. Batid niyang ang musika ay para sa lahat. I don't see being a woman as an asset kasi I feel like lahat naman po tayo
magkakapantay-pantay. Just in general, meron tayo ng stereotypes na parang boys don't cry, na women are weak and sensitive. Pero para po sa akin, we are all sensitive in our own ways. And at the same time, para po sa akin, music has no gender. Gender then doesn't dictate dapat kung ano po yung pwede nating maging emotions and kung paano natin ito express. Katulad ng mga iniidolong babae sa music industry ni May, gusto niya ring maging inspirasyon sa mga kababaihan. Katulad po ni na Aurora, Reese, Clara Benin, and other female artists na tinitingala ko. Gusto ko din pong mag-empower din po ng iba din pong girls and women out there na tara, gawin natin to. Let's share our stories and maging brave lang. May mensahe si May sa mga gusto ring maging musikero. Sa mga alam ko po na taga-isla na ga-aspire din na maging singer-songwriters, musicians, gano'n. As long as di man po kamong natapakan na ibang tao, go lang. And also, find the right people po na makatuwang po sa inyo mag-grow as an individual. Si May Teves, isang modernong Maria Clara na naniniwala sa pagkakapantay-pantay. Naniniwala siya na may kakayahan ang musika na mapagbuklod ang mga tao anuman ang kanilang pinanggalingan, edad at kasarian. Ako si May Teves, sarong alagad ng sining, babae ako, kaya ko.